Feeling good, like I should. Taking a good walk around the neighborhood. Hello. Good afternoon. Ngayon ang gagawin ko ay magluluto ako ng chicken in fryer. Ang ingredients ay paprika, garlic, black pepper, onions, salt, pepper, ginger, garlic, and cayenne pepper at lemongrass. Lemongrass at saka dahon ng sibuyas. Ngayon, ang una kong gagawin ay maglagay ng asin. Asin. Himas-himas lang sa chicken. Malamigin ko muna to. Ngayon, maglalagay ako ng paprika. Balat lang natin guys sa chicken. Green cayenne powder. Granulated garlic. Lagay na natin ang lemongrass. Ang dahon ng sibuyas. Ginger. Bawang. Bay leaves. Ang onions. At ang black pepper. So, ito na. Ngayon, ililipat ko na siya sa air fryer. Ano na natin siya? 30 minutes lang siya. Lulutuin ng 30 minutes. Ayan na guys, ipapasok ko na sa air fryer. Yan siya guys, ang air fryer. Pabalik na rin na natin siya para maging crispy. Ayan na siya guys. Luto na siya. Kain na tayo. Guys, bubuksan ko na yung chicken na ginawa ko. Ooh, yum. Ayan na siya. Lutong-luto. Juicy. Ayan na. Ayan na siya. Hihiwain na natin.
makita kung masarap ba talaga. Juicy siya guys, juicy. Ito na siya guys, luto na. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. This is Diary. Thank you for watching.